pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Rakitera, and this is Top Secrets, kung saan pwede kang mag-share ng iyong pinakatatagong sikreto. Actually, yung Viber number natin, may maraming nangyayari po kasi ang daming tumatawag, di ko mawari kung bakit. Pero subukan lang natin, no? Biglang may tumawag dito sa cellphone number ko. So, try lang natin siyang kausapin. Hello? Hello po. Hello? Hello po. Ayan. Naririnig mo ako ng malinaw? Hello. Hello? Naririnig mo ako? Up. Naririnig mo ako? Up. Ayan. Pwedeng malaman kung anong alias mo? Si Sky po. Sky. O, kanina puro colors. Tapos kagabi meron pa tayong Agent Orange. Ngayon naman Sky. In fairness, lumayo naman dun sa mga nakagawian ng iba yung alias mo. Tagasan ka, Sky? Taga Batangas po, sa Lipa. Taga Batangas. Taga Lipa. Oy, okay. Sky ng taga Batangas. Yes. Ano ang top secret mo? Traffic. Choppy ka? Ganon? Choppy ako. Hello po. Ano ang top secret mo? Traffic. Hello po. Ano ang top secret mo, Sky? At hindi na po ako maintindihan ni Sky. Sky? Kung naiintindi... Ay, okay ka na? Okay na ako? Okay na po, okay na. Malinaw na po. Ano ang top secret mo? Tungkol po kasi sa... May boyfriend po kasi ako. 1 year and 2 months na po kami. Okay. Tapos po, yung may nagawa pong kasalanan po yun. Pero inaamin ko naman po yun. Kasi po, nagkainuman po kasi kami ng mga katrabaho ko one time. Mm-hmm. Tapos po, ang paalam ko po dun sa boyfriend ko, nandun po ako sa bahay ng kaibigan ko. Mm-hmm. Pero the truth po, nandun po kami sa isang barkada po namin na bahay, which is lalaki po yun. Tapos po, ayun po, nalasing po. Pero wala naman pong nangyari sa amin. Pero po, nagkatabi po kami nun sa higaan. Nagkatabi kayo sa higaan? Sa amin. Natakot lang po ako na baka malaman niya. Ganon. Okay. So, takot kang malaman ng boyfriend mo na Yes. nagkaroon ka ng katabi sa higaan. Chapo. Choppy ako? Ako choppy? Okay na po, okay na po. Ayan. Yung totoo, ako pa talaga yung choppy, ha? Mahina po kasi yung signal ko, kaya sorry po. Mahina po yung Sa dating. Lipa, Batangas, mahina ba ang signal dyan? Opo, mahina po sa akin. Ayan. Pero at least ngayon nakakausap naman kita, nagre-respond ka naman. But anyway, mabalik tayo dun sa pinag-uusapan natin. So, sinabi mo na, kumbaga, nagsinungaling ka sa boyfriend mo. Sinabi mo yung ganitong lugar, pero hindi ka naman pumunta talaga dun sa lugar na yon. Sa ibang bahay ka, nasa barkada niyo ikaw. Yes po. Eto bang barkada mo na ito, kilala ng boyfriend mo? Kilala niya po na katrabaho ko, pero hindi niya po totally nakikita pa. Nakakwento ko lang po sa kanya. Naikwento mo lang. Dun sa pagtabi ninyo sa higaan, nitong katrabaho mo na barkada mo, nag-kiss kayo? Hindi po, yakap lang po. Yung siya po yung nag-aano sa akin, pero hindi naman po ako totally nagre-respond dun sa Parang may gusto siyang gawin or mangyari. Pero po ako, guilty na po ako noon.
Ganun po. So, nagpipigil ka. Yes po. Pero yung lalaki, yumayakap sa'yo. Opo. Hindi Siya niya na po yung hindi niya hinaplos yung mukha mo? Hindi po. As in po, nakayakap lang po siya sa akin. Tapos po, ayun, nagbibigay na po siya sa akin ng motibo nun. Kung parang may gusto siyang gawin. So, anong ginawa niyo sa kama? Hinigaan niyo lang talaga? Po? Hinigaan niyo lang talaga yung kama? Opo, kasi po ako nagigilty na yun. Parang hindi na po ako na nakatulog. Inaantay ko po na baka po kasi once na makatulog ako nun, baka dumating yung doon na, yung ganun baka may mangyaring Kumbaga alam mo sa sarili mo na po pwedeng matempt ka sa pagkakataong yon. Yes po. Okay. Halos magdamag po ako nun na hindi po nakatulog. Pero nakainom na po ako nun. Pero kung nalasing ka ng sobra, malamang meron, ganun ba? Siguro po, kasi po kapag lasing na po talaga ako, inamin ko naman po na kapag lasing ako, parang nawawala na din po ako sa sarili ko. Nawawala ka sa sarili mo? Bakit sino sumasanib sa'yo? Espiritu ng kalandian? Ganun ba yun? Siguro po. Ay, talagang siguro po, oo, espiritu ng kalandian yung pwedeng sumapi sa akin. Ibang klase ka, girl! But anyway, Sky, gusto kong malaman kung bakit mo sinamahan yung barkada mong yun dun sa bahay nila at sinong mga kasama ninyo? Marami po kami nun, nasa 6 po kami nun, or 7, hindi ko na po matandaan. Tapos may kasama po kami magjowa, bali 2 lang po kaming babae. Tapos yung kasama ko pong babae, tsaka yung jowa niya, 3 po kami doon, kami sa kwarto natulog. Tapos po lumabas po yung magjowa, natira po ako doon mag-isa sa kwarto. Doon na po pumasok yung isa pa po naming barkada. At yun yung nakatabi mo sa kama? Opo. At yun yung yumakap sa'yo? Yes po. Yung pakiramdam mo, merong gagawin sa'yo once na pumayag ka? Opo, ganun po. So ngayon, nagigilty ka at baka malaman din ng jowa mo yung pinaggagawa mo, natatakot ka. Anong mas naninimbang sa'yo? Yung kagiltihan mo o yung takot mo na malaman ng jowa mo? Yung takot ko po talaga. Kasi paramdam ko. Ano? Takot mo talaga? Takot po ako kasi parang po guilty na takot, pero parang mas nagigibabaw pa rin po yung takot. Kasi po, iba po kasi magalit yung jowa ko. So, paano magalit yung jowa mo? Tayo niya pong kasi po meron na po akong dati pang naka-fling. Pero yun po ay chat-chat lang naman po. Pinagbantaan niya po kasi papatayin niya, kaya yung ngayon po mas mabigat po yung kasalanan na nagawa. Wala sa malaman niya, baka hindi lang po pagbabanta yung gawin niya. Yung jowa mo yata yung kumakahol eh. Hindi po, marami po kasi aso po ditong alaga sa bahay. Ang dami mong alaga dyan pero parang sa iba ka rin gustong magpaalaga Kakaloka ka, girl. May jowa ka na, tapos nakikipag-fling ka pa sa iba. Nilalaan mo pala. Anyway, anong gusto mong mangyari sa buhay mo ngayon? Gusto ko lang po sana, gusto ko pong umamin sa jowa ko, pero po parang nahihibabaw po pa rin po kasi ng takot ko. Wala po akong mapagsabihan, yung gayon. Ang bigat po sa pakiramdam pag may tinatago. Alam mo kung bakit? Kasi Makati ka. Hello? Kung hindi mo ginawa iyon, malamang wala kang dapat ikatakot. So, guilty ka. Sana yun yung mangibabaw talaga sa'yo, girl. Ako galit ako sa mga manloloko. Galit ako sa mga cheater. Ayoko ng ganyang pakiramdam. Yung patas ako umibig tapos yung isa hindi. Di sana nakipag-iwalay ka na lang kung hindi mo kayang i-reciprocate. Tapos matatakot ka ngayon. Malamang
Ganun talaga yung mga salitaan ng jowang masasaktan kasi nasaktan sila. So ngayon gusto mong umamin. Sige nga, paano mo aaminin sa jowa mo na nagkamali ka? Yun nga po yung lagi ko po iniisip kung paano. Lagi mong iniisip kung paano. Ganito, punta ka ulit dun sa bahay ng barkada ninyo. Tapos imbitahan mo yung kasamahan mo na nakatabi mo sa kama. Tapos papuntahin mo, invite mo yung jowa mo. Para huling-huli talaga. Tapos sabihin mo, i-demo mo, eto pala yung nangyari sa amin last time. Gusto ko lang aminin sa'yo. Ganon! Charot lang with harot. Sinusubukan kong kumalma, pero hindi ko kasi sure kung accountable ka at alam mo yung consequences mo. I mean, lang lahat ng mga ginawa mo. Hindi ko sure kung may weight ito sa'yo. Ito bang jowa mo matino? Yes po. Matino. Matino tong jowa mo. Ma-effort. Apo. Kasi kung tunay talagang nagsisisi ka, at tunay yung nararamdaman mong pagmamahal sa jowa mo, ang unang mararamdaman mo hindi takot eh. Yung konsensya mo, inuusig ka. Takot ka kasi baka mapahiya ka. Takot ka kasi baka lapitan niya yung lalaking yumakap sa'yo, tapos sabihan ng mga kung ano-ano. So, ibig sabihin, pride mo lang yung inaalala mo. Yung totoo, gusto mo pa ba yung karelasyon mo ngayon? O gusto mo na lang talagang lumandi sa iba? Yung totoo po, parang gusto ko din naman pong bumitaw na. Pero, hindi ko po parang masabi kung paano. Yun naman pala. Bakit hindi ka pa bumitaw? Di mo lang masabi kung papaano. Di sabihin mo, nangangati na ako, papakamot na ako sa iba. Ganon! Hindi mo na nakakamot yung kate ko. Ganon! Ala na, binabaan na ako. Binabaan na ako ng tawag. Nakakaloka. Natawa tuloy ako. Hala, kung ayaw niyo po ng real talk, huwag kayo tumawag dito. Diba? Tingnan natin kung tatawag pa siya. Hindi na. More to come. Diba? Kung ayaw niyo real talk, baba niyo na lang yung tawag. Huwag na kayo tumawag dito. Hindi kayo welcome. Kaya nga, diba? Kaya nga top secret. So, sige, share ninyo. Pero, ang gusto lang naman nating mangyari din, walang madehadong tao dito. Kakampi niyo ako. Pero sasabihin ko sa inyo yung totoo. Na hindi maganda yung ganun. Na kung hindi mo na mahal at kung nangangaliwa ka na, nagkakaroon ka na ng thinking or wishful thinking na sa iba na lang, ibigay mo naman yung nararapat sa jowa mo. Nakalayaan at kapayapaan. Maging fair ka naman. Ang dami ng unfair sa mundong ito. Sahod mo. Pila sa kung saan man. Pag nag-park ka, yung isa may bayad, yung sa'yo meron. Yung ganun ba? Madami ng ganun, na unfair na nararamdaman natin. Huwag nyo nang dagdagan pa dun sa mga taong alam naman nating minamahal tayo ng tapat at totoo. Hindi ako galit It's just that gusto ko lang ipakita sa inyo na para mo akong ate na i-real talk ka sa programang ito. Nandito lang kami. Nandito lang ako. Makikinig sa'yo. Pero kapag alam kong may taong isang nadedehado doon sa kabilang banda, hindi kita ito tolerate. Hello, hindi po ako enabler ng mga cheater. Galit na galit po ako sa mga cheater. Kasi nga, hello, napagdaanan natin yan. Ayaw natin ng
ganun kasi tapat tayong magmahal eh. Totoo tayong magmahal. Dati nga, sinabi ko pa, siguro kung nagtatagpo lang talaga yung mga manluloko tsaka mga kate, ang saya ng mundo. Kung nagtatagpo lang yung mga matitino, ay, ang payapa siguro ng mundo. Wala siguro tayo masyadong makikitang umiiyak, nagpo-post sa FB ng rant nila tungkol sa cheater nilang ex. Siguro, alam mo yon, kung ganun lang sana, nagtatagpo yung mga manluloko, sila talaga nagkakatuluyan, tapos yung mga matitino, sila lang din yung nagkakatuluyan. Diba ang sarap ng ganung pakiramdam? Pero hindi eh. May isa na dedehado dahil sa panluloko. Tapos ang matindi pa dun, hindi mo lang nakukonsensya. Hindi nakukonsensya. Mas nangingibabaw pa yung takot na baka malaman. And it only proves that you are just protecting yourself. You are not protecting the relationship but only yourself. Your best interest, your reputation. Yun lang yung pinoprotektahan mo. But your relationship, your love for that person, the love of that person towards you, hindi mo na po protektahan. So bakit ka pa mag-i-stay sa isang relasyon na sarili mo lang yung iniisip mo? Bumitaw ka pag ganyan. Hindi yung ang unfair mo. Anyway, di po ako galit ha. Nagpapaliwanag lang. Charot! With harot. Anyway, ang daming tumatawag siya yata ulit. Hindi ko na nasagot. Anyway, meron pang tumatawag sa atin, pero sana kabisyo ay nasulit mo yung ating pagsasama ngayong gabi. At sana ay okay ka lang. Sana ay nangingibabaw pa rin yung pagmamahal sa puso mo. Alam ko, maraming nagaganap sa paligid ngayon. Marami tayong mga bigat na dinadala. At marami tayong mga sikretong itinatago. Nandito lang naman ako para makinig sa iyo. Hindi ko sasabihin sa iyo na tama lahat ng ginagawa mo. At hindi ko rin sasabihin na mali lahat ng ginagawa mo. Gusto ko lang malaman mo na hindi ka nag-iisa at nang meron kang karamay. Pero para mo akong ate, na kapag alam kong merong isang nadedehado sa kabilang mundo o sa kabilang parte, sasabihan kita na ayusin mo naman yung desisyon mo sa buhay. Gusto lang naman natin maging masaya. So kabisyo, bukas magsama-sama tayo ulit. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Nakapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera. At ikay nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good night. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!